Pabebe ka, te. Attitude. Pag-attitude na to, bro. Tigil mo na lang yan. Hi mga Frenny! So for tonight kasi gabi na. For tonight, gagawa tayo ng fasting challenge. Ang gagawin namin is yung mga fast street foods. Dapat kasi yung ano, the fit Kaso of the walang arms. Kasi hindi dumating street sa atin. foods. So yun, biglaan lang talaga. Basta Ito lang. Pinasa lang talaga sa budget. Yung budget namin dito is mga 150 lang. So, Basahin yan. natin. Dapat nga may coke, eh. Wala. So, ayan, meron kami dito ang kikiam. May hotdog na hilaw. Ano sa'yo na? Kasi ako nagluto. Ay, hindi siya hilaw. Kikiam na sunog. Kasi nagluto si Iya. Uy, siya kaya. Alam niyo ba yun? Kasi ang hira, Yung street boy pa, no? Street boy, naging ano? Tignan. Nakita ba? May ilaw, may sunog. Ayan. Stop yan. Hotdog, itlog, kikiam, tapos speedball ba to? Ayun. Ayun lang meron Street boy, naging kwek-kwek yung food. Yan, fast eating challenge siya. Wait lang nga pala, yung Pakita mo. Ay, kwento mo. Yung Pakita mo. Yung matatalo nga pala, manlilibre. Yung matatalo, manlilibre. Yes, Siya yung pala eh. Pagkaralin pa kita. siya yung susunod sa vlog. Ano mo next week? Basahin na yun siya sa next vlog. So, umpisa na na. Ano una natin kakainin? Kahit ano, Dapat ano wala yun. lamang sa bibig ah. Ay, maganda kung ano, kahit ano. Kailangan ubus yan, wala sa ano. Putek, ang dami ng cake yan. Hindi ako mahilig sa cake Uy, yan. tama, Kung bilang wala yan. nang may Binilang ko pa kwento, yan. wala. Bilang talaga yan. So, yan. Tara na nga pa nung sa mga. Ayan, Char. 1, 2, 3. Ang sakit tao ka. Tunag? Ano tunag? Tumalas ka eh. Sabi ba? Ano ako ano? Papili mo na wala sa oras. Wala. Ano nga? Wala sa bukagaan. Bago. Ano ka dyan sa'yo sa likod? Yung mawawala? Hindi na mo sa salita para mag-ubus. Halita mo nga ako. Pabebe ka te. Okay na matalo kasi nadama ko yung pagkain. Ayun sabi ko kanina, pero hindi manilibre ka. Ito ka dito ta, oh. Gaya. Ano nakaraan nilibre ko si ano, Jana? Tapos na presyo ka pa. Ano ko ba yun? Okay na yun, hindi na libre. Oo, sabi pa, milk tea daw, milk tea. Basta. Ito pang ako eh. Galak. Ayun. Ay, magpatalo naman kayo kung hindi ako manilibre. Kung hindi ako gumasok dito. Hindi naman kami tulungan kita. Ginagawa mo. Di ba mo? Di ba kasi nag-aapunan kaya manggol. Ako di pa ako nagkalimutan. Di ba ako natulog eh? Bakit yung tayo pabebe? Bakit ba yan din yung pagkain mo? Ginagawa namin. Bakit kasi kinadamayin ko din. Kaya ka nang Gamayin nyo. Ang dito, basta wala matitira sa pinggan. Kahaba yung video. Tingnan po ako, bebe mo ta. Ginagawa mo. tawag doon. Nadama lang yung pagkain. Nakaumay? Nasausawan eh. Kayo, Ano pala oo yun? nga, yung balento lang. Si Jono, si di gumawa. Ba't di ka gumawa? Dahil nung ginawa din, tapos kayo na lang. Si Iyo yung ginawa. Oo. May elto ka man. Kayo na lang. Ginagawa mo. Dahil nung ginawa. Nagkasama ka naman paano mo sa akin. Nasausawan. Umay? Bato? Wala ka dyan. Hindi ko nga makain marami. Ay, magpatalo. Ayun pa, bebe pa rin. Bebe ko eh. Hindi pang tumawa. Hindi ako nakasaktan sa pagkain. Ganun mo. Bilis niya na, bilis niya. Ano ba? Pag mabagal pa, bebe. Tapos kung mabilis, ano? Bilis. Nandun ka siguro kayo sabihan niyo sa akin. Dito bilangan mo. Duwa ko lahat. Hindi sakto yan. Di ba binilang ko kanina? Duwa kasi. Pabilangan mo sa video.
Ako matalo. Dinner na lang. Ba ako matalo? Dinner na lang ako sa sunod. Ha? Bakit? Parang Ano na lang? hindi na. Hindi na. Sabi na, nasabi. Ay, talaga sa'yo na lang. Sabi na yun, ano ko. Ba ano? Okay na sa akin yan. Huwag na gumastos. Pagkitusan ko din namin. Nalibre. Hindi ko, walang pera. At ano, mamani agad. Sis? Kaya ako nakalagya. Bilis mo na. Luto mo kasi, Teo. So, na ikaw nagluto, te. Oo eh. Hirap na eh. Ay, daw. Pasako. Sumig sa labas, sila sa loob. Mag-audited niya tuloy. Bakit food? Hindi naman, ano diba? Itlog tsaka suka. Sama na yung mga laman eh. Naubos na yung laman yan. Kaya baka nagpunan sa pagkakas ng mga Umay, no? Hindi siya. Kasi naman sabi natin ano. Ang dami ng cake yung binili. Sabi kasi niya, ikaw natin nagsabi siya. No? Hindi ako Isang malaki, isang maliit. Si okay na yan. puso kasi. Okay na yan, te. Ba't ano pa pa siya dyan? May hati. May ano din. Sabi ko mangga. Ayaw nga na yun. Ang dami tuloy cake. Sana di ko na eh. Pwede ko Boring ko no. Ano ba? Wala ka, ay lang. Ano to mga big side? Dati mo na lang. Ano sabi ko? Rapid yun din. Wala akong sabot. Hindi mo wala akong sabot. Seryoso. Sakit talaga na kahit hindi na gamitin. Ano parang hindi naman sabi ng pag-ayo. Wala na eh. Pas mo, te. Na, ano ko ako? Hindi ako makarating doon. Yun na, yun mag-away na. Mag-away na. Sabi na ko eh. Ibat. Sige mo na lang. Next vlog na lang natin. Si Ate Graylo. Thank you sa libre. Ito kasi ang tama niya. Ang dami! Saan mo kaya yun? Boring lang. Gusto sa cellphone. Bantang. Wait lang ito eh. Lagi sa cellphone to. Sa cellphone niya, bagay ko vlog dahil. Parang submit lang niya, bagay ko mali ako. Tumabra ata sa, ano, asin yung nakuha ko? Sino mo yung kasi niya siya kasi nabulos niya. Nagtagal niyo ba? Oo nga, di ba sabi sa'yo, hindi ko sa maalat? Kapit talaga, ano ba yan? Ano ko? Alam ba? Ano ba to? Tumabra ba? Alam mo, tatapos mo kayo, oh my god. Pagkasunod pa bebes eh. Oh my god. At least putang ina. Lamot. Nasaan may cellphone ko? Ay, nag-set taas. Boring kasi. Sige ka lang. Mag-away ka dito. Tuloy ko. Tapos ang tama nyo. Hindi naman na-upload yan eh. Lakat. Ba't na ba? Bakit na yun? Ano ko dyan? Sila ba lang problema? Ikaw lang mo lang. Hindi ka nga sabi KJ ako. mo, te. KJ agad, di kasi lahat sinasabayan ng ganun. Nag-video pa nag-aaway. Bakit? Hindi naman na-upload yan, di ba? Pero kayong tanga. Lalaki yung pangako kanina, kaya ang bagal ko kumain. Tapos ako kape. Sige nga. Si Iyo din sasabihan ko. Uy, huwag kayo nag-rotate. Awkward mag-away natin no. Parang... Yun, sila kayo pag-away ka pa sa akin. Parang kayong Tama tanga. ka, Sabi bebe ko lang. lang. Ay, pag-away. Mapagod kasi ako. Tatlo. Pagod din ako nagluto lahat yun ah. Parang kayong tanga kayo. Oh my god, nag-away talaga kayo? Seryoso yun? Video pa sila. Huwag kayong ano te, huwag nyo damdamin sa isa't isa. Pag galit kayo kasi
Kanina kung wala sa mood, sabi ko sa'yo, di ba? Pero naman eh, yung mga papansin mo, mga sultan. Pero ano, tingin Ano ba yun na ano niya sa akin? Binabig niya sa kita. Yan. Parang di Ba't naman yung ba kayo sanay. napapansin niya? Bakit Wala ito kanina, ba, di ba? Parang di naman kayo sanay. Hindi kasi Di ba babae. tayo sanay? Oo, doon na nga tayo sasanay, pero iba yung salita niya, di ba? Ano ba? Ano ba? Lahat naman nagsasabay. Or baka dahil lang sa mood yun. Pero dapat wag na lang natin. Di ba mag-tripan tayo? Huwag na lang natin damdamin kung anong sasabihin ng isa't isa. Siyempre, ano ba yun? Pag dinamdam niya yun, parang wala, parang tanga. Ay, Diyos ko, parang kayong tanga, te. Bigla nagkaganyan si John. Magkatabi Ikaw, ya, ikaw. Ba't ka din nagaganyan? Magkatabi kami matulog labs. Hindi na mag-a-attitude sa akin. Kaya lang may ganto-ganto daw. Ano lang yan, sa pagod lang, tsaka sa mood yun. Ay, parang kayong tanga. Tapos na Sabi ako. ko nga yan. Panalo na yan sa akin ah. Wala, talo ako. Okay lang marami. Ayusin nyo ngayon. Hindi pwedeng ano, hindi kayo mag-aayos. Wala ako sa dahil na Tigilan nyo nga ngayon para kayong bata. Seryoso, mag-aawal talaga kayo. Hindi na naman nangyari to. No. Upload, lagi. Ngayon sa bliss lang doon. Ah, wait. Nagsiselfone, mas eating, tapos nagsiselfone ka. Ngayon lang ako nag-cellphone na nababati na ako sa'yo. Oh my God, oh my God. Kasi nito, wait. Tabot nga mo, mga nay. Ayusin nyo nga. Paabot nga sa... Sabi ko sa'yo, hindi mo ang ganito. Wala nga tayong choice. Mas mag-aaral. Bakit kasi may reklamo kayo eh? Reklamo dun, te. Ginagawa mo. Ano niyo ako? Ano? Wala Sabi ko na kaya ayaw kong titingin na kami ni Yesha talaga. Pag nakita ko yung tingin ni Jan. Nakita ko na nakatawa ka. Natatawa ko talaga ako. Kaya magsasita ko lang. Ganon. Ako rin nakatawa. Ganon. Kasi pag titingin ako Yesha talaga matatawa na ako. Pero ba, sabi niya pa, stop nyo nga yan, stop nyo nga yan. Natulala na ako. Stop. Sabi ko, Hindi, napapanood lang namin doon sa mga video. Gaya-gaya lang ba? Gaya-gaya lang. First time na mag-prank. Bakit? Hindi, may last prank pa sila sa akin. May last prank pa sila sa akin, pero hindi na kami nag-vlog noon. Umiyak talaga ako sa baba para sila Ay, kasi away. ano naman yung privacy. Private. Tapos nagulat ako na umiyak ako sa kanya. Tapos biglang tumawa. Lagi nila akong treat. Wala na. Ang galing, prinat niyo ako, natalo ako. Sabi mo, te. Tinilibre mo kami. Totoo Hindi. yun. Nabayimik na si Iya eh. Ano, takiiyak na? Ano ko na eh. Puro kasi kayo tanga. Wala na, pinatalo nila ako. Tignan niyo. Nag-intro kayo dyan? Hindi. Hindi. Side mo niya. Kaya kasi makikita mo share. Nagamit ko sa cellphone. Sino ka ba? Outro na tayo, di ba? Nag-intro ka. Ayan, success! Wala ba success kwenta? Wala silang kwenta, promise. Prank First, PM nyo kami kung ano yung next na ito. Pang-prank Ang namin. alat ka. Babasahin ko yun sa comment para alam ko sa tanga. PM na ito. Ay, hindi. Sorry, hindi. Ayun sa ano dyan, mga poster ko. Pag hindi kayo tumigil dyan, ipapatrace ko kayong lahat. Oo, may nang ano Ay, sa oo, kanya. parang sabi ko dyan, parang na-depress ako. Kasi hindi ako dito. Oo, binaydi ni John. Ano nakalagay? Dahil lang yun, gago kayo kasi. Gago kayo. Pinora. Wala naman kayo, B. Shoutout kay Allen Sulit. Ayan siya. Yung sa vlog namin yun yung Ah, nakatat. yun. Ang daming shoutout doon. Ang blurred nun, sobrang blurred. Shoutout na namin ngayon. Shoutout kay kay Onan, kay John Paul, mga taga-tutun. Shoutout sa inyong lahat. Tapos may shoutout na pala kayo. Kanina pa Allen. Shoutout kay Allen, sulit. Yun. Sino pa? Ah, Nico Allen. Si Allen. Sunga. Ilo. Singa.
Si Ate May naisip. Sino ba? Sino? Angelo. Quizon. Ay na, 5 na ito. Okay na yan, guys. Mga tropa yung shinoto. Napasag ako, guys. Mga kilala ko siya. So kami sa ano. Aray. Ako din yun. Sana naman hindi mo kanta yung prank namin kanina. Ang tagal namin bago simulan. Hindi ko nga alam kung paano nag-start yung attitude. Please. Alam mo, feeling ko sa umpisa pa lang Umpisa kasi, pa lang. kasi ano, sabi niyo, di ba, ano, wala kayo sa mood, tapos parang ang boring. Sabi, tingnan natin to, ang boring talaga, promise, gumagano. Boring talaga. Kaya nga sabi ko, kaya ka in-stop ko eh. In-stop ko. Tapos din mo sinabi na ang boring. Basta simula Hindi umpisa talaga pa lang. meeting ko kayo eh. Sa tinginan lang talaga. Siguro kung hindi kami nagtinginan, may ano pa, nag-ano pa kami. Buti nagtinginan So, yun na guys. Ano yan, live? Sana naging ano talaga, naging okay. Kasi, ewan ko kasi mamaya sabihin ng iba, di ba? Ano, first time lang kasi na. Bye, sa afternoon na yan. Bye-bye! Please don't Bye! To like, share. And subscribe. bye guys. Click the Bye, bye, mga notification friendly bell. pala. Hi mga Freddy. Sa ano, yung ano yung sinasabi? And click the notification bell for more updates Zainab. and for more upcoming